Bili natin. Uy, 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 uy. Ay, Romal Nor Hasan, shout out, boss, shout out, sir. Nag-live ka pala kagabi, kahapon. Hindi ako nakapasok, pasensya ka na kasi nagsabay tayo ng live. Pasok yata sila B-Boy sa'yo. Yan ba yung ginamit mo pang live? Yung chat account na yan? O may iba kang account? Sir Romel Norasa. Boss Romel. Salamat sa patamsak. Sandaan ate, kuya, sandaan lang tayo. All project, sir. Sandaan, kahit na din, sandaan. Sandaan lang ate, kuya, sandaan lang. Sandaan lang, boss, tulungan. Sandaan lang, Boss, bili na. Ito yung ginamit ko, Mark. Ah, yan ba ginamit mo? Morning, Ton. Morning, Bicol. Project. Wala ka pasok. Tol project. Oh, ilan? Pin kita, Romel Narasa. Lan. Huli na. Parang awa nila. Hindi na to. Tapos na to. Salamat sa updating viewers. Please subscribe my YouTube channel, guys. And thank you so much sa like. 3 likes, pa-like naman po. Thank you so much. Sa Pinas. Ay ate, bilhin natin. Araw gabi nasa lupa ka na kasabi mo araw gabi tayong dalawa araw gabi bili natin ah ma'am, bili na ma'am ma'am. Hello, Kawaray. Ate Emeline. Salamat, Ate Emeline. Nagla-live ko si Ate Emeline. 9 viewers at 6 thumbs up. Thank you. Wow. Pero 3 pa lang ang nag-comment. May 6 viewers. Ano na ako? 6 thumbs up. Wow. Sana. Hello, hello. Hello, my friend. Hello, my friend. How are you, my friend? How are you? Namaste, my friend. Tusok, sangkay. Ito muna ang lupatin ko. 1% na natira. Mutik na masagat. Okay. Ay, Emer. Official. Thank you, kabos. Sangkay. Salamat. Sige na, ma'am. Pito yung dalawa Parang gabi Ito yung dalawa
idol ng Pinas. Nakamit natin doon sa live ni Kabus at si Boy Burangot. Malaki ang kanilang grupo. Ano pala nila, kilala nila si Mr. G, PWD. Init, wala pa akong ini-edit ko pa yung isa kong video, kaso mamaya ko na siguro i-upload yun. Edit ko na lang yun. Edit ko mamaya pagkata. Ay, hindi na ma'am. Teksik ka. Teksik. Siksik salaman. Kabus. Boss, kabus. Maganda pala yung sangkay. Umaypay. Umaawit. Oo. Mainit. Sangkay? Main, shout out. Almusal na kayo. Parang gabi tayong dalawa. Umiiko, di ba? Maria Pay from Gold Project. Tara na, tara. Ano pre? Sabaw-sabaw yan ah. Nasa likod yung anak, Ang kalit nila mag-ano. Tamad karga ah. Tamad magkarga. Ilinagay sa likod. Dapat nilagyan na, isinako na lang sana. Guys, yung nakapin kay Romel Norasan. Baka hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe po. 13 viewers, please subscribe to nakapin guys at 8 thumbs up. Wow, amazing. Amazing. Ano to? GWG. Anong basa niyan? GWG. DWG. Anong G? Agi, kaul-ul na pangalan. Doon sangkay kinaboy Burangot may nagpapalit pa $500 isang bagsak. Paldo ka. Agad silang matindi isang tao lang. Oh, grabe naman yun. Isang bagsakan $500? Paldo. Mga kilala kasi yun. Kabus. Sangkay, kabus. Kilala yung mga yun. Paldo, ang bagsakan eh. Ang first time ko lang na tanggap sa palipad ko, $50 pa lang. Wala pa akong naranasan na $100. Iwan ko doon. Hindi ko maintindihan yan. Napungo kasi yung kahapon. GWG. G. Oo nga sangkay, malupit. Nahigit 25k agad. Oo, lupit nun. 25k pero malaki ang bawas ng sangkay. Malinis mapupunta sa kanila nun, mga $400. Malaki ang bawas ni Whitey nun. Swerte ni Whitey, isang palipad pa lang. May $100 na agad siya or $80. Paldo. Si Whitey, ngayon eh. Mayaman na si Whitey, lalong yumayaman eh. Pag nagpalipad ng $10, mapupunta sa'yo $7. Sa kanya yan $3. Pagdating na ng sauran sa tax, babawasan niya. No? Kapit, di ba? Pag nagpalipad ng depende yan sa sa kung sang bansa. Piso lang dito sa Pilipinas, maliit lang. Ay, vlogger Nesha, shout out. You. Okay, I give you moderator, vlogger Nesha.
Thank you so much for visiting here in my live. Vlogger, please connect each other. Ano, Vlogger Nessa. It's very supportive here in my live streamer or my viewers. It's very supportive each other. Vlogger Nessa, thank you. How are you, sir? Oh, I'm good. I'm selling garbage in here in Dumalay Street. Vlogger Nessa. You see, you look at this. Look at my mini business. You speak English, ah? Yo, right. Very good. Hi, sorry. 11 tamsak boom, Kuya Elmer. Sinsa na di ako nakapasok sa live mo kanina. Mamaya na lang siguro po mag-try ako magpasok sa live. Sigurado kung hindi nila inaayos yung tax nila, malaki yung kaltas. Di, oo, tangkay. Parang si Tatay Alex. Sumahod si Tatay Alex na $100. Ang napunta ka sa kanya ay nasa $70 lang. $30 kinuha ni YT. Diba ang laki? 30% ang binawas sa nila. E paano pa kung palipad yun? Laking bawas yun. Dapat si YT ano lang eh, balibaw kapag $5, ano lang sa kanya dapat $1 lang. Pag $10, dapat $2 lang, no? Sa daming YouTuber ngayon sa Pilipinas, pag lahat yan nagpapalipad, aba, swerte ni YT, paldo. Silang gumawa lang ng platform, no? Tapos, ang laki ng kinikita nila, no? Wow. Tapos pag na-demonetize ka pa, pahirapan pa maka-apply. Ang laki hindi yata inaayos ni Tatay Alex tax yung input. Oh, hindi. Hindi niya kamo linagay yung sangkay. Yung sa TIN ID, yung number, yung mahaba. Diba kailangan nilagay yung pag-tax. Hindi niya ilinagay. Kaya ang laki ng binabawas at kinakaltas sa kanya tuwing sahod. Yung $100, sumahin mo, $100. Ang napunta ka sa kanya ay $70 lang, $30 ang kinuha. Hindi pala niya inano yung sa tax, linagay. Kaya ang laki ng binabawa sa kanya. Vloggerness ni Asia. Thank you ni Asia. Yun lang. Oo nga, saan kayo yung akin niya? 0% yun eh. Yung naglagay po. Ay, Sangkay Grace. Ay, yung ating Sangkay Grace, yan. Napaka-famous. Laging may basher. Tuwing live niya, may basher siya. Ang basher ni Sangkay Grace, hindi pumapasok pag naandun tayo. Pag walang mga all boys, saka bumabanat sa kanya na may babash. Pag wala kami doon, wala tayo, kabus, full project, pag wala. Inaano siya, binabas siya ng basher. Kulit ng pangalan nun. Pag nag-live din yung bawian natin. Good morning, Joel, shout out. Walang magawa sa buhay. Nesha, done connected to you, your channel. Wow, thank you, Maria. Thank you, Mine. Thumbs up. Oy, Tay Alex, shout out. Kuya Project, sabi ni Mary Grace. Oy, salamat sa 12 viewers natin dyan. Tamang tinda lang tayo. Sana gumaling na ang Kuya Ri. Si Kuya Ri po ay, kung hindi niyo po alam, pa-chat ko po siya ng mga nakarang araw, ay may sakit siya daw. May trangkaso. Gito Wilson, Kuya Ri. Vlog, kung nasaan ka man ngayon, pahinga ka lang. Huwag ka muna mag-YT. Andito lang ang Team Boom. Pag nag-live po kayo, attack na agad kami sa iyo. Salamat sa tulong mo lagi. Ingat ka dyan. Pahinga muna. Pahinga ka muna sa YT. Grace, Tay Alex, may galaw sa morning sa mga project. Vlogger na Hesha, shout out. Wala si Romel Norasa na
Baba na natin. I-pin natin to si ano, bago natin. Guys, please connect to vlogger Nesha. Nesha ba? Nesha. Nesha. Kay Alex, Joel, please connect to others or vlogger Nesha. Where are you from, ano? Vlogger Nesha. Vlogger, where are you? Where are you from? From Katarman? From Davao? Where are you from? From Ilocos? Pilipinas yun. Where are you from, vlogger Nessa? From Australia? Canada? Hong Kong? Vietnam? Macau? Di ata ako naririnig. Indonesia yata. Indonesia ba? Ah, from Indonesia. Oh, thank you so much. Vlogger Nehesha. Vlogger Nehesha, you hear me? Don't hear me. I can talk to you. Don't jump because your channel is pinned, huh? You're jumping. I can baba your channel. Ano? Ano? Maupay nga aga host. Oy, maupay mang gihapon na imo. Kahino ka man? Kari Mendoza. Vloggers. Aba! Kari. Moderator ka na, boss. Thank you so much. Salamat sa pagdamot sa inyong pagpasyal sa akong live. Kari Mendoza, vlogger. Hello. Ay, shout out sa'yo. Guys. Ayos yung ano ah. Waray host, waray kwarta. Oo, waray kwarta. Parehas kita. Muslim siya, sabi na. 19 million in the house. Shout out. Diba? Sana all, 19 million. Double tap the screen, guys. Waray kwarta. Parehas kita, Kari Mendoza. Waray kita mga salapi. Mupay pan salapi kay may tao. Ang tao, waray kwarta. Pastilan dyan. Hirap ng buhay, ano? Nagsaksaw galing sa aking puso. Aba! Salamat. Ay galing sa puso mo yan. Nasa nakapinay. Thank you, Joel. Vlogger Nessa, nasaan ka na? Where you live? You live me, ha? You live, ha? Baba natin yan. Wala dyan. Buha ngayon. Tunayipin natin si Kari. Stephen Curry. Show. Thank you so much, guys, for visiting here. Malap. Mas diin ka nagtinda. Ya po di. Diri man. Numalitsis lang ako, bay. Di man lang numalitsis, bay. Iwari mong itayin na pangalan. Okay. Go. Okay. Kaya na. Tiga. Berada ito. Tiga. Berada. Pinagmana ng kuya yata. Magaling din. Dito ako sa Novaliches lang, bay. Check nyo nga yung channel ni ano. Kari Mendoza. Okay. Ikaw, taga saan ka man, bay? Taga saan ka man probinsya, bay? Lalaki ba to o babae? Mukhang lalaki kay Kari man. May lahi kaliwat host. Ano man lahi na ako? Lahi nga na ako, Karabaw. Dati akong Karabaw, naging anyong tao la. Lalaki. Oh, lalaki pala, Grace. Alam mo nang gagawin mo pag lalaki. Kalal. Digitan mo na. Para maano ka. Mabalikan. Pag di mo dinikitan, pangit ka, Grace. Aray mo. Digitan mo na, Grace, si Kari. Huwag kang ano dyan, huwag kang aray mo dyan. Si vlogger ni Hesha na wala.
nag-jump like kangaroo. Jump. Dadalan sa dalalan mo. Lalaki, boss. Aray mo. Sinong lalaki? Si Kari Mendoza. Saan ako didikit? Aba, depende sa iyo kung saan mo gusto dumikit. Kung gusto mo dumikit sa ano, doon ka doon sa basher mo, doon dumikit ka, dikitan mo yun. Pwede akong halin, wag lang ibigin, baka mapul. Aboga, may paghugot-hugot pa dyan, oh. Aba, guys, please connect to, Kari Mendoza. It's very, huguter, Isa ka bang rapper? Kari Mendoza, dati ka bang rapper? Pwede akong mahalin, wag lang ibigin, baka mapul. Aboy. Wow, sabi ni Grace. Napawaw si Grace kasi sugurin kita. Singer host. Singer ka ba? Kaya naman pala eh. Kumanta ka na ng ano dyan. Kung kailan ka babalik. Dati ka palang singer, ngayon ano ka na lang? Dancer. Singer din si Ate Grace. Aray ko. Si ate mo Grace. Singer. Oy, nandito na naman yung ating mabait na kaibigan. Na pag nag-comment, walang kabastos-bastos. Host, nagmahal ako sa kabit ko kaso nangabit siya sa iba. Aray ko pakak. Sakit ng buy. Tiyanak, sakit ng buy. Sinako mo na agad sa tiyanak. Tiyanak, inasar ka ba sa live mo kahapon? Inasar ka ni ka lang? Hindi ka daw nagpapakita ng mukha? Ay, famous si Tiyanak eh. Kaya pala di nagpapakita eh. Si Tiyanak pala kay famous man. Hindi nagpapakita sa kanyang live. Ang pinapakita niya yung itlog niya. Tsaka yung niya, paa. Kung sakali man malimot ka ng iba, dito lang ako. Kahit di umaasa na babalik ka, mayroon kang iba. Okay. So, Pugotero to si Kari Mendoza ako, nandito si Kulang, yari ka talaga. Bye Kulang, nasaan ka na? Pasok ka rin. Dali. Maria Pascua, shout out. Tusok Otro Sangkay, salamat sa patusok. Umuwi siya sa Pinas parang magkita kami. Kaso ibang bahay yung pinuntahan at tinitirahan niya. Dapat sinamahan mo. Tiyanak para hindi ka iniwan. Sakit sa puso niyan, Tiyanak. Kung gano'n, iniwan ka nang wala sa Tiyanak, shout out, sabi ni Kabus. Kaya bilhin natin, 20 lang. 30, 40. Tiyanak, shout out, sabi ni Kabus. Official. Umalis na ata sila Biboy ngayon eh. Pupunta sila kay Richard kasi maaga siya ng end ang kanyang live. Kaya naghanap na lang ako ng ibang babae. Grasa para makaraos. Okay. Yun lang pala ang hinahanap ko pala. Kaya naman pala wala nag-i-stay sa'yo. Kasi parausan mo lang. Tiyanak, pastilan ka tao ka. Ate Margis, Servo, thank you po. Alam kong masaktan ka, dito lang ako sa likod mo. Hindi sa harap mo, kundi nandyan lang ako sa tabi mo. Sana all. Alam kong masaktan ka, dito lang ako sa likod mo. Hindi sa harap mo, kundi nandyan lang ako sa tabi mo. Sana all naintindihan. Hindi ko naintindihan. Kaya nga sana all nga eh.
Gusto ko lang makaraos palagi host. Aba, di ba mayroon ka? Kung mayroon ka dyan na kikitang saging, butasan mo. Tiyanak. At ipasok mo yung ano mo, kalawit. Kasi kalawit mo roon. Pabili nga, boss. Boss, buko. Buko. Sampo. Good morning to all. Ate Margie, salamat po. Kailangan po. 10 viewers at 18 thumbs up. Thank you. Guys, yung nakapin, pasuyo naman po kay Karim Mendoza. Subscribe naman po kung pwede lang. Kung hindi naman po kayo available naman po yung mga channel, please connect. Dan connect sa nakapin. Sangkay ay salamat, Grace. Anong benta natin ngayon? Repolyo lang, bay? Ano? Tiyanak? Tira kong repolyo kahapon. Ayan. Kailangan ay. Wala kang parang yan dyan, bay? Wala na akong parang yan. Anong benta? Wala ka naman dito. Wala na akong parang yan. Hoy, kaninong sasakyan yan? Walang lisensya yan. Ba't pinapalabas yan dito? Ayan, nasi ko lang, oh. Ako lang, kausapin mo si Ray, ano? Kari Vlog. Kari Mendoza pala. Kari Mendoza. At si Tiyanak. Mga hugutero. Ay, hindi, iba yung ano. Repolyo pa din. Tira ko kahapon, Tiyanak. Ano yung tayo na? Boss, puntahan ko muna si Grace bago kong mahalin, balikan lang kita. Sige, oo naman. Sige lang. Mahalin mo na yan, kaya wala man jowa yan. Sino? Nandyan si Kari Mendoza. Panay hugot. Maria P, nasaan ka na? Nandyan lang yan. Walang hello, sabi ni Tiyanak. Anong hugutin sa kanila? Aba, iwan ko sa inyo kung anong gusto mo hugutin. Hugutin mo yung brief. Buko kayo dyan. Host na miss na imas data repolyo lalo no ipak all ito polo ano daw? Hindi ko maintindihan, Tiyanak, bakit? Tiyanak, naglalaba ako. Host na imas data repolyo lalo no ipak all polo. Hindi ko maintindihan, Tiyanak. Bahala ka dyan. Salita yung Ilocano ba yan? Tiyanak, mayong bungkag. Ba't bungkag? Ba't di ba dapat buntag? Pay, tapon mo na damit ni Mark. Aray mo. Hindi niya itatapon yan. Hindi na magsasalita yun. Masarap daw yung repolyo pag pinalo sa ulo.
Serve lang. Kulang damit ko ito at kay Bugoy. Kulang uwata. Sabi ko na imaste ag takba lalo na ugdal diyan. Pagpakita. Ambot sa imo. Bahala ka sa buhay mo diyan. Tanak. If kulang yan. If ibukod mo damit ni Mark. Akala ko 7 sinabi. Masarap daw ang repolyo lalo na pag ipukpok sa ulo. Parang maluwag. Kuya, kabos, uwata. Isa ko sa loob ng pagkain. Ilocano ka ni Tiyanak. Oo nga, hindi ko maintindihan. Bahala sa buhay niya yun. Bahala ka dyan, Tiyanak. Ambot sa imo, Tiyanak. Wala kaming kasabot. Ay, ambot sa langaw. Tira kahapon yan. Tol, Mark. Oy, shout out. EPC. Vlog, shout out sa'yo. Mr. RG. Morning, Mark, bro. Migilap shout out. Mr. RG, shout out. Tambak. Tambay lang, sangkay. Busy na. Sige lang, kabus. Nain ang work. Baka mapalo ng amo. Boss, Tiyanak, sabi ni GPC. Tiyanak, amaw. Sabi ni Kulang. Tamsak 1, bro. Equal 19. Thank you, Mr. RG. Kulang. Sabi ni Kulang. 16. Ito na naman tayo. Oo. Kaya na naman. Nandyan ang Tiyanak. Nandyan ang Grace. Nandyan ang Kulang. Magwawalan na naman ang comment section. Kaya nandyan si Kulang. Hindi ko pala pwedeng biruin si Tiyanak. Best friend na tayo. Tiyanak ha. Oo. Huwag mong biruin. Kaya pag tinusok ka niyan, yari ka dyan. GPC, hello. Mr. RG, hi. Sarap ng panahon ngayon ha. Medyo kumulimlim ha. Mukhang uulan ha. Tal Project, salamat. Yun tumawa lang. Oo, Mr. RG, kanina pa yan. Kuya Project, sabi ni Kulang. Pag nandyan si Kulang sa comment section, lalo tandyan yung mga Jumar Sarate, si Eljun. Nako, buhay na buhay. Tapos andyan si Tiyanak, buhay na naman ang yung live ko. Kulang, sabi ni Tol Project, Mr. RG. Sarap. Bakit minamahal ka kahit na may ng iba? Post adto kayo ni post adto kayo ni Maria P sa Davao sa akong balay. Wala kaming pamasahe. Kung bibigyan mo kami pamasahe, Tiyanak, pupunta kami ron. Bigyan mo kami pamasahe, pupunta kami Davao. Bisaya man si Tiyanak, di Ilocano ha. Dami yung alam na salita. Matalinong tao na yan. Nagi Ilocano yan. Kaanuhan niya, kabiruan niya yan si si Akari Velasco Ilocano yun Lagi pwede gyud.
Oh bro, Mark, naka-live yan si Ma'am Kulang kanina. Madaling araw di ko mapansin. Tulog yata. O tulogan. Ah, tulog yan. Pag nag-live man yan, di na magpapakita ng mukha yan. Napasok na ako sa live niyan. Nagtatago yan sa kanyang camera. Kaya yan si Chanak, Mark, bigyan ka ng pamasahe. Aba, kaya yan si Chanak, Mark, bigyan ka pamasahe. Kabalo ko Bisaya o Ilocano. Bomba! Tay Alex, salamat. Mr. RG, nabasa ko. Binati mo si B-Boy. Ako hindi. Ano mo? Paano babatiin? Itulog nga yung tunog nga niya yung host. Tulog nung nga niya ang host. Pangasinan, alam ko salita. Tiyanang at Bisaya. Tay Alex, sabi ni ko lang, Project, salamat sa vlog. Host Mary Grace, mahal ko na dikit na nasa puso niya. Stay sa channel na pala. Ayos yan. Kari Mendoza. Ayan, si Kari Mendoza ko lang. Dikitan mo yan. Dikitan nyo po yung nakapin. Bagong bagong pasok. Bagong kilala natin sa YT. Ito nga yung channel. Malaki siguro subscriber na yun. Pagutero eh. Kulang, may galaw siya sabi ni Tay Alice. Pangasinan. Wala po pala. Wala po pala yung live ko. Masipag din si Kuya Pari. Masipag din si Kuya Pari Mendoza vlogger. Oh, nandun ko na yung kanyang channel. Mr. RG, Miguel Oxala, sabi ni Tay Alex, Maria Picalas, tawa ma. Tay Alex, Miguel Oxala, hello, morning ulit, sabi ni Mr. RG. Sabi nila, kapag bagong pumasok, kailangan naglana. Iba na naman yung nasa utak mo eh. Maglalana eh, barang lilipad yun. Napali pa rin. Dating dikit na pala sa kuya Kari Mendoza. Dating dikit na pala ako sa. Hindi ko alam kung saan tayo nagkadikitan. Baka doon kay Bunsoy. Kay Bunso ganda. Sir RG, thank you so much. Boss, may lana na ako kaso hanggang Bicol lang agay. Tiyanak tawa. Sa aswang lang yun, lana tiyanak. Oo. Bawal yun sa mga taong totoo. Sa mga aswang lang yun. Yung lana na yun, tiyanak. Kala ko garlic. Garlic. Di ko nabasa Mr. RG comment mo. Wala kaya. Mr. RG, yun lang ba? Yan ba yung main channel mo? O mayroon ka pang ibang account? Tamis. Puro asukal ato yung pinaglalagay. Magic sugar. Itulad-tulad ng buko na piras galing sa puno. Medyo may matabang-tabang.
Di pala aswang sa mga hiluanan. Hiluanan. Haha. Paghilom ba? Paghilom. Boss, monetize ka na? Oo, monetize na ako, Kari Mendoza. Naka ano lang kasi yan, naka portrait. Kaya walang ads. Pero may ads yan pag anuhin mo. Punta ka dun sa ano. Monetize na ako. Sa Hiloanan, lagi sa lana. Haha. Ay, the Grifter PH, shout out. Like 20 mabuhay, sabi ni the Grifter. Guys, pa-thumbs up please. Ako kunwari monetize songs. Ay, ikaw kunwari monetize. Meron kaya ihing nauna ako sa iyo pang 3 or 4 ako nag-comment. Sorry na, tampo na agad. Ay. Sorry na. Tampo agad. Ay. Kabos, salamat sa kabos. Boss, monetize na ba channel mo? Kasi wala akong makitang dollar sign. Siguro kailangan kong glasses. Oo. Try mo yung nasa right side. Nasa right side ka na. Pindutin mo nga. Try mo nga yung dollar sign kung gumagana ba. Oh bro Mark, ito min ko. Ayan ba yung min mo? 69 subscriber. Uploadan mo ng uploadan para madagdagan ng subscriber. Short video ka na mag-short video. Tapos gamit ka ng mga music background para magandang ano, mas mabilis ang views. Walang thank you. Oh bro, Mark, ito min ko. Ako host, lagi nag-upload, bakit ganun pa rin? Ganun po talaga yun kay Kuya Kari. Hindi sa marami po kasi yung mga nagbablog na yun. Pag once na hindi ka pumapasok sa mga live, lalo't hindi naman tayo kilalang nag-YouTube. Kailangan dyan, mano ka rin. Maikot-ikot ka sa mga nagla-live stream kasi dun, yun din na nagbibigay sa'yo ng views eh. Kasi kung hahayaan mo lang, upload ka lang, halimbawa, upload ka ngayon, tapos hindi ka man lang iikot sa mga live streamer or mga nag-small YouTuber na nagla-live, hindi madadagdagan ng yung views. Depende na lang yun kung connected yun na sinahanap ng mga viewers, mga ibang mga organic viewers. Pero kailangan talaga natin, lalo tayo hindi naman tayo kilala nag-YT, kailangan natin iikot natin ang ating mga vlog. Kung gusto mo, ang gagawin mo dyan, discardin mo dyan, kuyari, pag may mga upload ka sa long video, ipi-premiere nyo po. I-premiere nyo para mas maganda. May views matic. Walang dollar sign host, demonetize na daw channel mo, aray ko. Paano niya? Walang upload. Sabi ni Brad, nabi ko lang. Project, hello, Miss Yankee. Hi. Merry Grace, ano yun? Red na? Palipad Tiyanak. Ayun, red na, pinalipad ni Tiyanak. Oo. Parang siya pala, pinaikot lang. Oo. Kailangan pa ikot-ikotin mo yung ano mo. Yun lang bro, di ako marunong try ko para abutan ko. Subscriber ni Tolpo. Para abutan niya, mag-vlog ka ng kahubo. Mr. RG. Host, anong kulay gusto mo? Ipalipad ko. Kahit wala naman akong pili. Kahit yung kulay, mayroon ba diyang kulay, kulay black? Kulay black na lang. Red, Tiyanak. Red daw, Tiyanak. Huwag yung red kasi emoji lang yan. Hindi naman totoo yan eh. Pag in-request mo kay Tiyanak ang red, hindi naman niya i-press yan.
Isabihin mo na lang dyan, yung kahit ano, basta yung totoo. Chena Heart, shout out. Naka balls eyes ka kasi ma'am ko lang. Thumbs up, sabi ni Chena Heart. Mr. RG, viral ka, maligo ka ng nakabrief sa ilog. Di panonoorin, ikaw lang manonood dyan ko lang. Pubusuhan mo. Shouty. Oy, yun oh, red. Red nga, emoji ulo pa. Wala yung katawan yan, Tiyanak. Ulo lang talaga. Shouty, sabi ni Chena Heart. Project, shout out. Tayo Alex, shout out. Red. Oh, red nga. Kaso ulo lang, walang katawan. Walang katawan, tsaka yung paa. Walang hindi sa ilog, sa may gitna ng kalsada. Logo ka ko lang, sabi ni Mr. RJ. Yellow. Oh, yan. Thank you so much. Nakangiti pa yan ha. Very nice. Ako host, pag nag-live, puro multo nanonood. Ganon po talaga yon. Pumasok ka sa amin, sa mga live namin. Pasukan mo si B-Boy, si Toy Project. Mapapasok ka namin. Kasi ngayon lang din tayo nagkaano. Ngayon ka lang din nakapasok sa akin sa live. Thank you so much sa pagpasok. Kari Mendoza vlog. Pay mag-behave na ako, ha ha ha. Sana all behave. Totoo, behave ka na. Di ka sure. Kuya Project. Di kami sure sa'yo, kulang kung mag-behave ka. Guys, pasuyo nga po sa kay Kerry Mendoza Vlogger. Subscribe naman po pag hindi pa kayo nakasubscribe. Pag pumasok ka sa akin, magdala ka ng lana. Okay, magano yan, naglalahid dyan naglalahid dyan si Tiyanak ng lana sa kanyang katawan. Tay Alex, walang Pinoy na pumasok, puro Chinese, Amerikano at India at Korean. Oh, mga pala yung mga big time pala mga mga viewers mga taga-ibang Pilipino, ibang planeta. Mape, hello, sabi Project. Di naman ako loko. Mr. RG, hahaha. Tiyanak, haha. Sabi ni Miss Yankee. Hi, Miss Yankee, shout out. Ako, hindi mo pansin. Repulyo tayo. Ayun na. Sabihin, nagala ko hindi mo. Walang dito dyan. Bariya. Wala kang bariya dyan, $450 na benta po. Tira kong panila kahapon. $450 na benta. Miss Yankee, hello, sabi ni Tiyanak. Di ko alam kung bakit host may pumapasok man mga OFW yung Pinoy pero nasa ibang bansa. Ganun talaga yun. Maganda nga yun, Kuya Ray Mendoza, maganda nga po yun yung mga Pinoy. Mga taga-ibang bansa na pasok sa'yo. Mr. R. Miss Kulang. Miss Yankee, hello, sabi ni Kulang. Yeah. Tiyanak, palit na repolyo aron mangurot man paninda ni Mark. Sabi ni Maria P. Hello, Kaulang, may galap shoutout, sabi ni Miss Yankee. Project, shout out. Nasa biyahe siguro ngayon si Magkano bro Mark ng repolyo dyan?
Bintahan ko ano lang, 40, 30, tsaka 20. Yung tira ko kahapon, prenda yan. Ayan, 40 yan. So, ito, 30. Ayun, 20. Kunti na lang yan. Ano? Host, makakutos na nga permi ipogsit. Visit ka talaga. Ano? Ipigsit kon. Ipogsit kon. Ano daw? Sabi ni Chana host na utas na nga permi ipugsiton. Pigsito kon. Ambot sa imo Chana. Kaya Mark, may galaw siya. Ay, Dahlia siya. Ayun oh. Pakyawin na ni Mr. RG. Haha, sabi ni ko lang. Dahlia, shout out. Ang mura naman ng repolyo mo, Mark. Oo, mura na talaga dito. Mahal lang yung mga nasa ibang lugar. Miss Yankee. Tamsak po, kapatid Mark Joe. Sabi ni, oy, Mabsta Jaquero, shout out, bro. Said hi. Palautog lang ni Tiyanak. Uy, kamatay. Kamugot sa imo, Tiyanak. Megala sarat po, Ate Dahlia. Sabi ni Mabsta Jaquero, megala sarat po. Kulang, sabi ni Mabsta Jaquero. Tiyanak, bagos. Day, pera mga ako 10, day. Ano yun? May galaw sa po. May galaw sa po. Mr. RG, sabi ni Mabsta Jaquero. Dito sa amin, ang mahal ng repolyo, nasa 80 ang kilo. Oo mga mahal dyan. Sabi ni Miss Yankee. Kuya Mabs, may galaw siya sabi ni Dahlia. Tay Alex, host, anong mas magbagsak sa presyo? Papaya o itlog? Ay, iwan ko sa iyo, Tiyanak. Ikaw, sa tingin mo, parang itlog mo, Tiyanak, bagsak. Mabs, hello, may galaw siya sabi ni ano. Dito lang, host, kinig lang, sabi ni Kari Mendoza. Okay lang. May galaw shout out po, Mr. Yankee, Miss Yankee, sabi ni Mabsta Jaquero. Itlog Tiyanak kasi nasa baba yung papaya na sa taas. Aba, hindi ka sure ko lang. Hello Mabs, sabi ni Miss Yankee. Kulang, tawa man. May galaw shout out po tayo Alex, sabi ni Mabsta Jaquero. Kaya nga kawawa ang mga farmer, ma'am kulang. Pakyawin mo na yung repolyo kaysa may tapon. Sabi ni Mr. RG. Oo. Ngayon, tumaas na naman ang repolyo, tumaas. Nagmahal. Kuha ko nga ng isang bundle yan, no, 150 na eh. Pero, ganun pa rin ang presyo. Ito na kailangan. Kasi dito, hindi mo, pag pinir-kilo mo dito, lalo pag 80, 70, Miss Yankee, lalayasan agad yung customer. Pero pag piraso yan, lalo pag 20 bentahan mo, tuwan-tuwa yung mga yan. 20, 30, 40 yan. Tuwan-tuwa yung mga yan. Mura talaga gulay doon, Mr. RG. Gulay pang chapsoy. Oo. Kulang, sabi ni Tiyanak. Said hi, sabi ni Mabsta Jaquero. Itlog ni Tiyanak, bagsak presyo agad. Ang cute eh. Oo, cute yan. Bakit ako Mr. RG papakyaw mo? Bakit ako Mr. RG papakyaw mo kay Mark? Haha, sabi ni ko lang. Said hi, sabi ni Mabsta Jaquero.
Mabs, salamat Mabs sa Jakira. Salamat. Dikitan niyo mo Mabs yung ano, si Kuya Ri Mendoza vlogger. Padikitan. Dikitan niyo po. Dikitan kayo dyan. Huwag kayong magkahiyaan dyan. Nako. Mahirap pag mahiyain. Hindi ka madadala ng subscriber. Pa nga bumalik yung puhunan ko. 20 na, 550 na, benta. Eh ma'am. Host, ang papaya, masarap ba yan kapag lagyan ng suka or gata? Depende sa iyo. Depende sa iyo. Kung paano gagawin mo sa papaya. Kulang, tawas ko lang mura nga. Ma'am, kulang kung mahina rin bentahan. Oo, mahina matumal ngayon. Lagi nang matumal dito sa Dumalay na. Dating dikit sa Dapo sa Ray, sabi ni Maps Kajimiro. Salamat Maps. Said hi, dating dikit. Kala ko ikaw magpapakyaw, ma'am, kulang para ka wala nang kulang. Ha? Si kulang ano lang yan. Diyan lang yan si kulang. Maganda din nandiyan si kulang sa comment section kay madaldal yung babae na yan. Masipag yung buhay ang channel yung ano mo live pag nandiyan yan. Oo nga Mr. RG, lalo pag nandiyan si Tiyanak, nako. Kasi ang papaya nilalamas ko lang at nagkakaroon ng gata. Hindi, sinisip-sip muna yun, di ba? Yung papaya. Tinatanggal yung ano. Masarap yung tinula sa gata at native na manok, Tiyanak. Try mo. Oo, masarap talaga yun. Iba naman kasi yung kay Tiyanak kasi linalamas dyan mo na yung papaya. Masarap host ang papaya kung pagluto ay ginataan na tuwad. Ay, giant? Natuwad? Ano, giant? Natuwad? O baka ginataan? Talaga, Mark? Oo. Lalo na si Tiyanak, mahilig yan. Kulang, tinola. Yes, Tiyanak, try mo. Sabi ni Kulang. Tinolang hilaw na papaya. Ah, sarap nga yun. Sa native na manok. Di ako nakakain ng native na manok. Tagal-tagal na rin. Puro nakakain dito ng manok, yung 45 days eh. Matubig eh. Maganda talaga yung native na manok. Polyo. Sa akin. Bilhin natin, repolyo tayo. Wait lang, back red tayo. Pala utog lang ang gusto ni Tiyanak eh. Sabi ni Kulag. Tawa si Kulag. Oh. Umakyat ako sa papaya na tree last time. Nangamatis itlog. Baka tinungaw yung itlog mo, Tiyanak. Gaya sana yung shoutout.
Pintas DI, umatang, sabi ni Chanang. May galaw shoutout po kapatid Sani, sabi ni Ma'am Stajakero. Ibagam kanyam nga napintas isuna. Ha? Ambot sa imo Chanak, salti mong binaw sinasabi diyan Kuya Sani. Tapos na ang live mo. Sisal, Vlog Hong Kong, salamat. Thumbs up, salamat po. Ambot sa imo Chanak, sabi ni Pre. Business din pag may time. Oo. Ang white, ano lang yan, bonus lang yan pag sumahod tayo. May galasal po ate Sisal, sabi ni Mabs Jaquero. Bro Mark, yan ang masarap na repolyo, scorpion. Hindi to scorpion, bro. RB to. Iba yung scorpion, bro. Yung dulo parang ano, matulis. Ang scorpion. Ma'am, bili na ma'am. Ate. Ate, bili na. Ate. Dito Scorpion, gwapang customer ni Mark Joe. Marami talaga magaganda rito, Tiyanak. Gwapo, tulog na ako ha. Hindi ko pwedeng iwan CP ko. Naka-play ka kasi sa baka mawala CP ko pag matulog ako. Okay lang. 12 Project, Ate Brenda, salamat. Usap kayo Ilocano ni Mr. RG Tiyanak. Di ako makasabot Ilocano. Won nga road lang alam ko. Sa pagbaba ng banner. Kesan. May galaw sarat po kaya project, sabi ni Ma'am Stajakero. At kulang may galaw sarat po Ate Jel, sabi ni Ma'am Stajakero. Kulang ay at yatindak. Ha? Mr. RG, ano yun? Kulang ay yatindak. Iba yun Kuya Sani, pugi sa lahat, sabi ni Kulang. Alam ko yan ay ayatin. Ano yung dak? Mister, sabi ni Kulang. Sabi na tapos na ako maglinis, paghugas at pagpaligo ng aso at pagkain. Kaya tutulog na ako. Kasipag ng Kuya Sani. Tapos pag uli nyo ni Maria P na helicopter nag-aabang sana all. Sa ano pa kami uwi? Tiyanak, sa August pa. August 14 or 15, ganun. Manay, Mabs, Miguel Sarah, sabi ni Project. Ambalonosin ka ni Maria P. Sabi ni Tiyanak, aray mo. 27 Tulsok, Mark Joy, ka-operator. Lag, salamat. Sige lang kuya, sani matulog na po kayo, sabi ni Mer. Oo nga bro Mark, masarap kasi siksik ang laman ng RBK kasi hindi siksik pero depende rin. Depende yan. Yung RB maganda. Mas mababa ang Scorpion kasi mas maganda. Masiksik yung Scorpion Mr. RG. Operator, maraming salamat. Mabs, salamat. Pit ko nga si Mabs. Guys, dikitan natin si Mabs sa Jaquero. Kaya Ray Vlogs, kaya Ray Mendoza pala. Baba mo na ka. Talaga Tiyanak, sabi ni Maria Pay. May galos. Hi Marbs, shout out po, sabi ni Maria P. Out. Hello everyone, sabi ni ka-operator. Basta yun na yun ma'am, kulang yung nararamdaman mo. Aray ko, ay Sanjan Waray. Ay, shout out sa iyo Jess Nibiray. Salamat. Nararamdaman ko Mr. RG. Ay, salamat Tiyanak sa pakulay, di ba? Gumagana, di ba? Tiyanak, sabi ko sa iyo, gumagana yung... Salamat, Tiyanak. Boss, Tiyanak, thank you so much sa kulay. Yun, naawa na rin si Tiyanak. Oo nga. Hindi, nababasa kasi.
Nag-i-enjoy siya sa kalukuhan niyang ano, mga comment. Wala naman kulang, sabi ni Mr. RG. Ayun, nag-rainbow na si Chanak. Kulay blue na, kulang. Ipamigay mo na yan. Benta mo. Anong ipamigay mo na yung benta mo. Aray ko, 500 plus pa nga lang benta ko, pamimigay ko. Di wala kami pambiling bigas. Magbasa ka na lang. Magbasa ka na lang ko lang comment, sabi ni Chanak. Hi, Jenna Ramos. Magandang umaga. Ma'am Jenna, sabi ni Chanak. Sabihin mo, Mr. Ali, haha ko lang. Logi ang kalabasan niyan, Chanak. May galaw sa lahat po, Ate Brand. Ate Jenna, sabi ni Ma'am Jenna. Ma'am Jenna, sabi ni Ma'am Jenna. Bakit ko lang Maria Pe? Bakit ko lang Maria Pe? Tumigil ka na daw, magbenta, Mark. Ka na lang daw, aray ko. Siyempre, binintahan ko kay may customer. Bahala kayo dyan. Magkano lahat? Hindi ko po alam. Kunti na lang naman to, Chana. 40. Siyam. Yung ka na naman, Chanak. Wala nang puhunan si Mark. Ilang araw kami nagpunta sa Santo Tomas eh. Bayaran daw ni ko lang lahat. Aray ko. Paktay tayo dyan. Para daw makaraos si Chanak Mark. Aray ko lang. Ginagawa kang pang ano ni Chanak. Si Chanak, ang dami-daming ano, no? Nakita mo na ba yung kulang yung short video ni Chanak? Grabe yung short video niya. May White House yan. Sabi niya, nandito ako sa munting bahay ko. Pasok tayo. Papakita mo ang sasakyan. Magkano lahat to? Mura lang to. Wait lang. Bilangin ko lang. Walo. Ito lang yun, oh, Chan. Nakita ko sa'yo. Para, ma'am. Yun, oh. Bali, siyam ito. 40. Siyam yan, siyam. Ay, walo pala. Scam pala ako. Scam. Walo lang pala. 2, 4, 6, 8. Tapos itong 30. Mayroon sa likod. Isa. 2, 4, 6, 8, 10. Tapos yung 20. Kuya, saan meter ako? Ito 20. Ilan lang to? 5. 10 lang din. 10 na ano? 10 na tagta 30, 8 tagba 40, tapos yung tagba 20, 10 din. Kunti na lang. Pamigay mo na yan. Tapos 10 tagba 20. 820 lang. Ipamigay na yan. Pamigay, tas mamaya bigla kang umalis, bahala ka dyan sa buhay mo. Oye, pamigay ko yun. Magkano lahat? 820 lang, Chanak. Bali, 8 tag 40. Ay, 2. Ay, siyam pala, mayroon nasa likod yung tag 40. 2, 4. Bali, siyam pala yung tag 40. Oy! Loy, shout out. 8, siyam tag 40. Tapos yung ano, 10 tagta 30. Ayan, kasi meron pa sa likod. Oy, R.A. Garcia, shout out. Ayan o. Bali siyam yan. 2, 4, 6, 8, 9. Nasa likod ang isa. Tapos ito, 10 din. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Ayan. Kunti na lang yun. Tira ko lang yan kahapon. Matumal kasi. Doy, salamat pala.
Sa 3-in-1 mo kahapon na ba? Hi, Chanak. Hi, RE. Shout out sa'yo, RE. Help po, RE. Yeah, guys, andito si RE. Andito yung pinakamagandang dalaga ng Pilipinas. Hi, Terobin, shout out. RE Garcia, hello. Ayan na si Madam RA. Oo nga, Chanak. Siya lang bumaya dyan, Chanak, si RE. Yung main channel niyan. Miss, Megalo shout out RE Garcia 23, sabi ni Loy. Kumusta ba? Ano, Loy? Terobin, shout out. Kala mo, malulusot ka RE, hahaha. Sabi ni ko lang. Tyrobin, Megalo, boom, morning, sabi ni RE, Mr. RG pala. Tyrobin, mo pa nga aga, sabi ni RE, Megalo, sabi ni Maria Picalis, Kalas. Tyrobin, hello, sabi ni ko lang. Hi, Maria P, sabi ni Loy. Shout out, Lods, Chili Lods, Robin, Lods, Joel, Mr. RG, Project 89, Miss Maria. Thank you, RE Garcia. Project thanks, sabi ni Tatay Robin. Pogi po. Aba, pogi po. Pugita. Miss RA. Ma'am RE Garcia, Megalo, shoutout, sabi ni Project. Shoutout Project sa 89, sabi ni Lloyd G. Gar. Shoutout Lloyd G. Gar, sabi ni Project. Yes po, kulang. Yeah, I am big supporter for RE and Barbie. Ah, yes. Napasyal ka pala doon, Chanak, kay Miss R.A. Galing magkanta niya ni Miss R.A. Miss R.A. Garcia. 30 pa po. Welcome, Lods. Ingat po kayo. Ikaw din, ingat ka rin. At mamaya may live ka, di ba? Alas 2. Nagla-live yan tuwing alas 2 si Miss R.A. Nagpapantak ako dito, ma'am ko lang. Sabi ni Miss R.A. Miss R.A. Migalaw siya, sabi ni Loy. Barbecue. Sabi ni Char. Barbecue? Buang ka. Hello, Lods, Loy. Sabi ni R.A. Feeling singer lang, obi. Humble talaga yan si Ma'am R.A. Magaling po yan. Magaling na singer. Napakalupit kumanta. Taas pa ng boses. Lokal talaga, Chanak. Wala nga eh. Wag ka nang matulog, Mr. RG. 4 p.m. duty ka na ulit, sabi ni ko lang. Hi, Lods. The Grifter, sabi ni RE. Yes, magaling kumanta sa aking request na tell that take me my heart away. Tell the take me my heart away. Kaya na Ramos, salamat po. Yun o, nandito si Ma'am RE. Singer yan, Miguel of Sarat. Oo, Mr. RG, magaling yan. The Grip. Hello, sabi ni Kulang. Loy, salamat Loy. Hello Gina, sabi ni Kulang. Si RE Garcia guys, napakagaling yan kumanta. Napasok na ako dyan. Napakaraming viewers niyan. Hindi tayo mabasa-basa dun sa comment eh. Nagko-comment tayo kasi marami siyang viewers. Natatabo na minsan nababasa ni Miss RE. Pero hindi siya suplada, hindi siya yung tulad ng ibang mga vlogger na maganda at singer na hindi pinapansin yung comment. Yung comment ko pinapansin niya. Wala pa si Bornok dito host. Baka ikaw yun. Si Bornok, yung ano? Baka ikaw yun. Hindi ba ikaw yun? Baka ikaw yung ano, Bornok. Tay Alex, salamat. Ang kulit ng buhok ko. Lagot, hawak mo sarili ko. Mami kulang. Lagot, hawak mo sarili ko. Ma'am kulang. Aba, asawa yan. Tay Alex, may galaw sarili na project. Baka ikaw si Bornok, Chanak. Ikaw pala yun eh. O, Chanak ha. Ikaw nagbanggit ng Bornok eh. Ibig sabihin ikaw nga yun, si Bornok. Nakita na kita sa personal. Kaya pala, matangkad. Ikaw pala yun, si Bornok ha, Chanak ha.
Guys, si Tiyanak pala is yan si Bornok. Bornok Mangus, ano? Mangus ba yun? Maguson? Boss. Boss, hawak ko ang brief. Oo, hawak mo talaga ang brief. Baka naliligo ka na. Shoutout Project 89, sabi ni Loy. Kulang. Project, may galaw sarap sabi ni Alex. Okay, ma'am. Hindi na. Hi po, good morning. Sabi ni Kulang. Ay, sabi ni Joel. Shouty, Loy Jigar, sabi ni Project Bornok Mangusong. Oo, Mangusong, Bornok Mangusong, ano? Project. Ano yun? Panood ko nung pumasok sa live ko nun eh. Baka yun na si Tiyanak Rider. Nakita ko lang kahapon nang nagigitara si Tiyanak maalang pinapakita. Oo ko lang. Minsan dati nga itlog niya eh. Yung ano niya, harapan niya pinapakita niya sa live. Yung alin ma'am ko lang, yung comment ko sa iyo kanina sa live mo o nabasa mo. Tawasip ka. Pag-ibig. Walang talaga nag-gitara ako. Oo, nagigitara. Magaling mag-gitara yan. Magaling kumanta yan si Tiyanak. Tiyanak, kumusta na pala yung isang mong channel na ano? Yung ano ba yun? Acoustic. Buhay pa rin ba yung channel mo na acoustic? Bahala ka diha, Mr. R.A. RG. Ibang tao yun. Ay, ibang tao ba yun? Di ba ikaw yun? Kala ko ikaw yun eh. Talmark, madami ninja turtles na accounting. Oo, marami. Loy, Miguel, shoutout. Thanks. 3-in-1, sabi ni Ate Brenda. Pa 3-in-1 ba yan si ano? Si Loy? Sana all may pa 3-in-1. Sabi ni Ate Brenda. Ate Brenda, salamat. Tiyanak, so salamat sa ano, sa pakulay mo dyan. Hi Brenda, sabi ni Loy. Ate Brenda. Idol ng Pinas. Oy, andito na oh. Andito na yung si Idol ng Pinas. Bigyan natin yung moderator. Idol ng Pinas, salamat po sa pagbisita. Oh, nasa Gcash mo na yun. Sa akin. Ah, nasa akin na ba? Di akin na yun. Hindi ko na ibibigay sa'yo. Nasa Gcash mo na yun. Ay, yung binigay ko kanina 150. Binigay ko kanina 150. Yun na yun yung bayad. Lenley standby, shout out. Oy, Will, shout out Will. Love and support. Hello sa lahat. Sabi na Lenley standby. Hindi pa binigay ni Pe. Hindi pa binigay Pe. Hindi pa. Nasa akin. All rights, idol. Oy, idol ng Pinas. Shout out Sir Will. Boom. Sir Will, sabi ni Maria Pe at 12 Project. Walang hi sa iyo at sa lahat, sabi na Lenley standby. Hoy, bigay mo sa kay isa. Aba, nagbigay na nga ako 150 project, sabi ni Will P, sabi ni Wow. Hoy, bahala kayo dyan. Nagbigay na nga ako. Magkano ba yan? 100? Yan sinend nyo sa akin sa Gcash? Well, sabi Grace from Well. Hey, Boy Burangot, shout out. Andito ang Idol Burangot. Oh. Natin to si Boy Burangot. Oh. Morning, Idol. Mas morning din sa iyo, boss. Salamat sa pagpasyal. Anong kalokohan ang Team Boom? Meron nagbigay ng 3-in-1 sa kanila. Si Loy Jigar nagbigay ng pa 3-in-1. Ngayon, binigay sa akin sa Gcash ko. Eh, nasa Gcash, may bayad yun. Hindi pa daw. Sabi ni Mary Grace. Boy, shout out. Bahala ka dyan, Grace. Idol Boy. Sabi ni Project. Hello, Grace. Well is here. Yes, Tiyanak. Walang, well, hi. Sabi ni Tiyanak.
Binigyan kami ni Loy pang 3-in-1 kahapon, sabi ni Maria Pay. Ses Lenly, sabi ni Kulang. Loy Jigar, Mary Grace. Saan niyo, ma'am? 20 lang po. Project Idol. Boy Burangot may jack. Burangot Idol ng Pinas, Tuwata, sabi ni Kulang. Ay ganon Maria Pe, sabi ni Chanak. 3-in-1 in Nepe, sabi ni Mary Grace. 3-in-1 talaga. Oo, 3-in-1. Kahit tatlo man sila. Tapos ikaw guys. Dan all po, kapatid Joel, sabi ni Ma'am Jaquera. Sabi ni Maria Pe, tawa man. Mila shoutout po Loy, sabi ni Ma'am Jaquera. All rights ko lang. Bakit wala ka pa? Jacket ka na. Ay, wala pa pala. Sorry. Boy Burangot, may jacket ka na. Sorry. Idol Burangot, salamat. Mega love shoutout po, Will, sabi ni Ma'am Jaquero. Grace, sabi ni Ate Ba. Hi, Loy, salamat kahapon sa pagkapi ako. Aba, magbehave na talaga ako, sabi ni Kulang. Mabs, sabi ni Will. Jacketan mo ako, idol. Sorry, Boy Burangot, may jacket ka na. Sorry. Mega love po, Ate Brenda, sabi ni Mabs. Kulang. Grace, si Kulang, MTV. Hapa kay Ayo. How no hapa? Sabi ni Idol ng Pinas. Maria P, ayaw mo din mag-vlog, sabi ni Chanak. Kulang, sabi ni Will. Ate Brenda, sabi ni Mary Grace. Jacket daw tol, meron na. Mega Rosal po. Mary Grace, sabi ni Ma'am Jaquero. Behave ko lang, sabi ni Grace. Team Boom yan sila. Dito idol ng Pinas. Grace, Chanak, ayaw ko. Baka magawan ko ng views ang Mark. Aba, sana all. Kulang, salamat sa jacket host. Walang anuman, boy. Idol Burangot. Mags, hi, sabi ni Mary Grace. Idol ng Pinas, Yahoo, sabi ni Project. Nung ko lang ito nakilala kay Kabus kanina. Hello, saan kay Mark, kay Rosie, Sarah, anak, megalaw shoutout, dance support, idol. Sabi ni Boy Burangot. Salamat, Boy Burangot, Rosie, salamat. Guys, yung nakapin, si Boy Burangot, malaki ang kanilang community. Pa-subscribe po. Nakapagkapit ka, Ate Brenda kahapon, sabi ni Mary Grace. Di naman siguro Maria Pay. Oo, hindi naman. Upcoming premiere ko po, kapatid Mark Joe. Ay naku, kanina kung binaba mo yan. Mobstad Jaqueran. Ay guys, pasuyo nga po kay Mobstad. Nakapin ka kanina, dapat yan ang pinin natin. Napin ko pa naman si Boy Burangot. Thank you, Idol Boy Burangot. Yahoo, sabi ni Project. Boy Burangot, ano kami, ang team namin ay ang pangalan ng team namin, Team Boom. Mary Grace, pakantahin kita ulit, sabi ni Loy. Kulang, Mary Grace, Miguel Salot po sa Boy Burangot, sabi ni Mabstad Jaquero. Dahil sa kakagalak ko, nagkaka-dikit-dikit ko kayo. Oo. Chanak, nag-live na ako isang beses lang, tsaka may mga upload na rin ako. Bihira nga lang. Tapos ay mga dapat Yung 40. ay nang ako. Wala naman si Ryan. Dahil paano ko? May utang ako 10 sa'yo, di ba? Wala nang karya. Pero mo na 10. Para 20 na. Ay, wala. Mayroon ka 10? Kaya, Sa sige, YouTube. papalo kita. Thank you po.
Thank you, Mami. Tayo, salamat. Siya nag-live na ako. Lang, shoutout. May grocer po, Ate Rosie. Sabi ni Mabs sa Jaquero, kantahan ko ulit Mary Grace. Kantahan ulit Mary Grace. Oh. Dan support project, sabi ni Boy Borangot. Shoutout Team Boom. Salamat po. Sino yung hinay? O ano ngayon ka? Magmura, mayabang ka, kahapon balatan kita. Nako, nandito yung kupal. Eh, ano mo dito yung main channel mo, Brad? Wag kang gumamit ng ibang pangalan kasi duwag ka. Kahit magkita pa tayo eh. Daghang ka mukhang diri ka, burangot. Wag nyo hiyad yan. Hindi ko man jajakitan yan. Wag mo. Balik mo. Pabayaan mo siya, wala namang dulot yan. Duwag yan. Dating dikit po, Boy Burangot, sabi ni Mabs. Dakilang magtatalong ka lang pala, ubod ka ng yabang. Mas mayabang ka, ubod ka ng yabang. Duwag ka kasi, hindi ka naman marunong manap ng, hindi pa monetize si Boy Burangot, nanonood lang ako sa kanya. Sabi ni Project. Walang LSDE mo paun, sabi ni Boy Burangot. May nakapasok. Nandyan na ang basket. Nako, wag mo isa ko Mabs ta Jaquero, nakasako na po. Wag mo isa ko, ibalik mo. Talaga sige. Bye muna, magluto muna ako. Sige, ko lang, salamat. Ay, sayang, dapat di mo hinide, Mabs. Banat muna ang sana natin yan. Wag mo hide, unhide mo yan, unhide. Salamat, Mabs ta Jaquero. Anong lulutuin mo, love? Sabi ni Mr. RG. Don't connect. Bawal pangit dito, mas pangit ka. Kasi ikaw na basher ka ni Grace. Wala kang silbi dito sa Pilipinas. Alam mo kung totoo lang, duwag ka, hindi ka marunong magpakita ng mukha mo, mas pangit ka, unggoy. Hindi ka mananalo sa amin dito at mawawalang hiya ka lang sa amin. Kaya mabuting pumasok ka sa aking live kasi ikaw yung tipong wala nang makakain, napapanglait ka pa sa ibang tao, napatay gutom ka, manimal ka, buisit ka, wala kang kwenta. Alam mo ba yun? Wala kang kwenta, mag-comment ka dyan, hindi ako natatakot sa'yo. Tony ba? Shoutout. Ano bang pangalan nitong basher ni Grace na pumapasok na feeling gwapo? Sarap sampalin sa mukha ng tae. Ano? Mag-comment ka dyan, hindi ka na naka-hide. Sabi ko kay Mabs ta Jaquero, wag mo i-hide. Kasi dito mumurahin ko siya, putang ina mo. Wala kang kwenta, boy. Alam mo ba yun? Si Grace lang ang kaya mong lait-laitin. Dito pumasok ka sa akin sa live ko. Dito kaya pakakatikim ka ng dandatutak na murang litchi ka. Alam mo ba yun? Pumasok ka rito, yung main channel mo ang gamitin mo, hindi yung trolls ang ginagamit mo dito pang yung ninja mo lang. Wala kang bayag, kupal ka. Alam mo ba yun? Nakupal ka? Litchi ka? Si Grace lang ang kaya mo eh. Si Grace lang ang kaya mong bastusin. Isang kay Grace lang. Pero sa akin ka pumunta rito, litchi ka. At ano mo yung main channel mo dito? Sorry sa inyo dyan ha, yung mga pumapasok dyan na mga matitino na good viewers. Ito kasi yung napakakupal na to, nga nayupak na to. Panay pasok sa live ni Grace at minumura-mura si Grace. Dito ka sa akin pumasok para makatagim ka ng murang hindi mo makakalimutan litchi ka. Ano? Ako pa hinahamon, balatan mo ako. Magpakita ka na muna ng main channel mo sa live ko. Hindi yung puro ka angas, wala ka namang bayag. Ikaw mambabash ka na lang. Gagamit ka pa ng pick ninja. Tapos pangalan pa ni Mary Grace. Ipasok mo dito yung main channel mo. Tapos susugurin ka namin mamaya sa live. Ano? Duwag ka pala eh. Wala ka palang bayag lintik ka eh. Ano? Kanina pa ako naka-video. Sir Jaime, salamat po. Love you, Sangkay. Yung kaya mo lang si Sangkay Grace eh. Sangkay Grace ngayon, di ka makakomment. Masyado kang ano, minumura-mura mo si Grace doon sa live niya, porket babae. Dito ka sa akin, pumasok ka, mag-comment ka dyan, buanga ka.
Hindi ka nagdot-dot. Ano? Ina mo. Kaya mo lang, babae. Kinig lang kay Mark, magdaldal, haha. Oo, ano ko lang. Si Grace, tuwing nagla-live yan, lagi niya minumura-mura dun sa live niya. Sabi niya, pangit mo, ayaw nila ng ganyang itsurang babae. Gago pala to eh. Yung mukha mo nga, hindi mo pinapakita sa tao eh. Tapos ikaw, nakakakita ka ng mga nagla-live, tapos lalait-laitin mo. Pumasok din yan sa akin kahapon. Kaya alam mo, yung ganyan mga ano, tignan nyo yung main channel niya. Tignan nyo yung ano niya, Google account. Kasi matitrace yan kung sino may-ari. Mayroon ako isang tao na inaabangan mag-live. Pero kung ikaw yun, kaya mo, papaulanan ka namin ng mura dun sa iyong ano, channel. Tarantado ka. Tino-tino namin dito nag-uusap-usap, papasok ka rito. Tapos kayang-kaya mo lang si Grace ngayon, hindi ka na makapag-comment. Comment ka naman. Uy, nasaan ka na? Huwag mo kami hinahamon dito ha. Loko ka. Hindi mo pa ako kilala. Baka makipagbasagan ako ng mukha sa'yo. Alam mo, pag tarantado ka, pag mabait ka naman dito, mabait kami. Pero kung loko-loko ka, mas loko-loko kami sa'yo. Huwag mo kami hinahamon, pre. Kung sino ka mang demonyo ka. Kaya mo yan. Hindi boy burangot. Sobra na siya. Tuwing magla-live si Grace, lagi niya minumura-mura. Utang mo sa akin. Kami, kagagrupo namin si Grace, hayaan ba namin ganyanin lang si Grace? Kahit kami, inaano namin yan si Grace, inaasar namin yan. Mahal namin yan bilang grupo. Tapos ngayon magtatago siya, duwag siya. Puro ka ganyan, lintik ka. Ang ko lang, sige, luto ka, tulog na ako. Kahapon, ilang beses na yan minura si Grace. Minumura, minalait-lait. Naiiyak yung isa. Sabi ko sa kanya kay Grace, huwag kang maiyak. Huwag mo iiyakan yung basher na yan. Murahin mo din. Boss, na high blood ka. Hindi kasi, anak eh, nakakabuisit kasi. Ikaw pa naman babae, mumura-murahin mo sa live niya. Tapos maglalait-laitin mo ng kung ano-ano sinasabi. Sabi ko sa kanya, pumasok ka sa live ko. At gumamit ka ng main channel mo. Hindi yung gagamit ka ng fake account. Upal. Ano mo? Kung dito ka lang, makita lang kita, talagang mag-aabot tayo. Buisit na to. Huwag kang ano dito eh. Hindi mo lahat kaya dito. Hindi lahat. Kung siraulo ka, mas siraulo kami. Baka alam mo. Gumamit ka namin channel mo para sugurin ka namin. Kasi ikaw lang nakakakita sa amin. Ikaw lang gumagamit ng fake account. Paano naman kami malalaman kung ikaw ba yun? Siraulo yan. Baka addict pa yan. Animal na yan. Oo, Mabsta Jackero. Kaya sabi ko nga, wag mo i-hide. Pagbibigyan natin ng gusto niya. O ngayon, di siya makakomment. Kasi isang comment pala niya, makakarating na sa kanya 10-5. Huwag ka mag-alala, ayuting ko sa Siraulo ka talaga, Tiyanak. Buanga ka. Yan si Tiyanak, kahit ganyan yan, napakabait sa amin yan. Pero ikaw, pumapasok ka kay Grace, binalait-lait mo. Ang pangit mo, Grace. Hindi ka nararapat dito sa YT. Hindi dapat bawal sa YT ang mga ganyang itsura. Sabi ko, ang lakas mo mambash. Tapos gagamit ka lang pala ng trolls na ninja. Oh my God. Ano ka? Huwag ka ganun, huy. Nasaan ka na? Pumunta ka rito, Novaliches lang. Novaliches, Quezon City. Tapos magpakilala na ikaw yun, ha? Hindi yung bibigla ka lang nagbibira. Malaman ko na ikaw. Nakaka-high blood ka. Masyado na kasing high blood mo, host. Kailangan ko ng hulaan ng joke. Kailangan ko ng hulaan ng joke. Haluan ng joke. Oo nga eh. Di kasi Tiyanak, sobra na siya eh. Okay lang naman siya na mambash siya. Pero hindi niya yung linalait-lait. Si Grace lang ang kaya niya, laitin. Kung hindi ni-hide ni Grace, di titigil. Dito, tumigil siya nung sinabihan siya. Balatan ng buhay ang puta. Takot ako sa iyo.
Gago, hindi mo rin ako kilala. Ako, nagwawaiti ako. Pero mabait ako pag mabait sa akin. Pero kung mute ako, Mark, baka ma-CPR. Aray ko. Tita Au, sa pasensya na po, Tita Au. Hindi, Tita Au, kasi meron kaming pumapasok sa amin na pinaglalalait-lait si Grace. Para kiguling ko kilikili. Ako na lang babasa sa'yo ko lang. Boy Burangon, salamat sa pagpasya. Pasensya na po at nag-iba ang ating moody dahil sa pumasok sa atin na na gumagamit ng fake account. Huwag niyo ipakilala kay Tiyanak, baka ipatumba. Wag na natin kailangan lang din yan, pinapatulan din yan kasi pag hindi mo patulan yan, araw-arawin ka yan, lait-laitin. Oh, Kuya Jim, Jaime, alagaan ko yan para Maria P, yung iba ninja, Turtle Mobile Legend na pinangailangan. Haha. Mr. RG, haha, itulog mo na lang, sabi ni ko lang. Mr. RG, hello, sabi ni Tita Au. Tita Au, love you, sabi ni ko lang. Maria P, sabi ni Tita Au. Ay, Nanay, Josephine, nakauwi na po kayo? Nay Josephine. Kulang, nakita mo naman anong work ko, siguro no. Kita mo na uniform ko, sabi ni Chana. Paul, support Idol Mark, sabi ni Boy Burangot. Boy Burangot, salamat ah. Guys, dikitan nyo nga po si Boy Burangot. Malaki ang kanilang channel. Noted, ma'am ko lang. Ako ay isang taga-ligpit ng alin? Ng mga basura. Tiyanak, hello, sabi ni Tita Au. Nainis ako dun ah. Pag once na siya talaga yun, yung lalaki na yung sinasabi nito ba? Na siya yung nag-comment, na siya yung may-ari nun. Tingnan mo. Makakatikim ka sa akin, boy. Tol, tinanong ni Kulang kung mahal daw ang timbong siya. Kasi mahal daw siya ng timburangot. Aba, oo. Sige. Namin sa timbom yan. Kaya kung sino mang lalait dyan, wala kayong silbi. Tiyanak, ipasok mo ngayon sa sapatos mo. Tita, Miguel siya raw, sabi ni Mr. RG. Secret, Tiyanak, kaya nga best friend na tayo. Ako nga ang bodyguard mo, Tiyanak. Aba, sana all. Si bodyguard. Wala pa maya-maya pa hapon ang uwi nila. Si Alex pala to. Tay Alex, salamat po. Salamat Tita. Miguel Tay Alex, sabi ni Mabs Tadya. Mabs, salamat Mabs sa pag-hide. Pero wag mo i-hide kasi masusubra yun eh. Masusubrahan yun. Papasok yan sa ibang live. Si Tatay Alex kasi pag may pumapasok na basher, na-hide niya. Pero ako, wag niyo i-hide kasi mumurahin ko lang. Nakatikim ka ng mura? Kahit naka-live ako, papakita ko tunay kong ugali sa iyo. Pag sa mga basher lang ha. Ipagtanggol ko yan si Grace, mahal ko yan. Bilang kaibigan. Oo, si Raimi. Si Raimi kasi kahapon po si Raimi. Ilang araw tayo hindi nakapasok. Tuwing magla-live si Grace, pumapasok yan yung lalaki na yon. Yung gumagawa ng fake account. Ngayon, pinagmumura si Grace. Sabi kay Grace, dapat nagsabi ka sa amin. Ngayon, nung pumasok kami, naka-hide na. Tapos, kahapon, pumasok ulit si Raimi. Pinagmumura ulit si Grace. Sabi niya, pangit mo, hindi ka nababagay dito sa YT. Natatakot ang mga bata, wag kayong lumapit dyan kay Grace na yan, sa host na yan. Pangit yan, baka malagnatin ng mga bata. Tama ba yung pinagagawa niyo? Ngayon, pinasabi ko, pumasok ka sa live ko, ina mo. Ay makakatikim ka ng murang animal ka. Ngayon, pumasok, hindi na nagko-comment dahil takot siya. Duwag ka pala eh. Ngayon, takot siya. Ngayon, hindi siya makapag-comment. Bastos ng bunganga, mas bastos bunganga ko pag nabuwisit ako sa'yo. Salamat, Kuya. Jaime, love you po. Sabi ni Mary Grace. May gala sarap po, kapatid Chris. Tell Chris, shout out.
Pumasok ako kay B-Boy, nilait ako. Wag daw ako mag-inarte kasi dugha lang daw mau ako. O, di ba, Tatay Alex? Mary Grace, di ko naabutan yung kahapon, sabi nila. Oo, hinaid na kasi yun. Kasi ayaw ni Grace kasi alam mo yung pagbabae talaga. Hindi naman talaga kakayanin nila yung may nambabas sa kanila ng ganun. Kailangan hide. Dito, sabi ko kay Mabs Tadjakiro, wag mo hide. Hayaan mo siya mag-comment. Post, alang-alang kay Maria P. Just be nice. Oo, kahit kay P. May mga lait. Kahit nung anak ko nun, si John Rimudo, pinahit-lahit na minura-mura niya ako. Tapos, binalikan ko, minura ko din ah. Madam kulang, may galaw shoutout sa Little Chris. Lloyd, unang-unang pumasok. Mahirap kasi yun, pag yung pumasok. Ay, Tony ba? Salamat ah. Mabait na si Tiyanak. Oh, mabait yan si Tiyanak, ano? Kahit ganyan naman pala biro yan si Tiyanak. Hindi yan nagsasalita ng ikakasakit ng mga mga kanyang kaibigan sa white. Palabiro lang yan. Pero hindi yan nagsasalita ng pangit yan si Tiyanak. Yung basher talaga yan. Ha? Pipilian mo pa, hindi. Ito yata si ano eh. Piliin mo lang yan, di basag. Dexter de la Okay naman Cruz. yung kulay, wala na problema yan. Maria P gagamit pa ibang account. Basher na yun. Kaya ingat, Mary Grace. Ayan na. Dito siya pumasok, hindi siya doon kay Grace kasi masyado siyang duwag. Pusang gala ka, idol. Mark John, napaka-pogi mo. Uy, hindi mura yun. Balihan mo muna ko, DDR, balikan ko yan. DDR, salamat. Wala ko tilapia ang buhay niyo sa baba. Tiyanak, mabait dyan si Mark. Pag lang painitin ng ulo. Oh, totoo naman akong tao. Hindi naman ako tulad na ng pipik-pik yan. Host, gusto ni ko lang jer-jer daw. Wisit ka. Bahala ka sa buhay mo dyan. Buanga ka talaga kanya anak. Yan si Tiyanak, palabiron lang talaga yan pero solid yan. Ano, nasa na yung nakikinig ka na lang? Takot ka? Pag nag-comment ka dyan na naman, dami magko-comment sa'yo dyan. Huwag nyo hide. Comment kayo, birahin nyo rin. Para malaman niyang pakiramdam. Alam mo yung tipong minumura ka na biglang pumapasok sa ulo mo, pakiramdam mo na. Dati, inaano ko yan yung basher. Pag may nagbaba sa akin, parang dinidibdib ko ngayon. Mumurahin kita dyan sa live ko. Alam mo ba? Bakit ba? Bakit ikaw ba nagpapalamon sa akin para light-lightin mo ko? Wala kang saysay, boy. At isa ka lang tunay na basher na wala ka namang bayag. Kasi kung tunay ka na basher, magko-comment ka ng gamit mo yung main account mo, hindi yung ninja account. Oy, sir, Tiyanak, salamat. Normal na yun, tol, Mark, yun, napasok sa live natin. Lalo na sa vendor na may mga hindi magaganda sinasabi. Oo. Sigala sa manoy ADR unsa nang jer-jer Tiyanak. Ang alam ko kasi sa Arabic jer-jer ginagawa salad. Diba yun? Ma'am Josephine, hindi kasi tol ADR. 2 beses na pumasok kay Grace yung lalaki na yon. Minamara-mura si Grace doon, sabi. Mo sabi yung pangit-pangit mo, wag ka mag-whitey, bawal lang bata, mamaya may bata magkalagnat. Minamura-mura si Grace, linalait-lait. Sabi ko, sa akin ka pumasok. Doon ka sa live ko pumasok, doon ka mag-comment ng mga masasamang loob. Ay sa mga comment para malaman mo kung anong gusto mo. Salamat po, Mabs Tadjakiro, sabi ni Joel Ledera. Red daw, Tiyanak ha, sabi ni ko lang. Okay na yan. Tol ADR, sabi ni Tol Chris. Idol Mab, shout out, sabi ni Love ADR. Iba yun, madam. Iba yun, madam. Sabi ni Tol Chris. Tol Chris, sabi ni Love ADR, pamura ako. Idol Japper. Pero ako si Japper. Ay, Tol Chris, ayaw lagi.
Alam kasi pag pumasok sa live mo, tatawanan mo lang eh. Host, ang pangit mo. Kamukha mo si Piolo. Aba, pangit si Piolo pa. Sana all Tiyanak. Ikaw Tiyanak, kamukha mo si ano? Si Will. Si Will. Will, shout out sa'yo. Parang idol Japper lang ang Chris Moto. Hello, Love EDR. Mega love shoutout po. Love. Aba, love. Love EDR. Sabi ni Sir Jaime. Ma'am ko lang, sabi ni Love EDR. Walang magawa yung basher na yan ni Grace. Mamaya papasok yan kay Grace. Doon siya bibira. Kasi wala kami doon. Richard Gomez namin ni host. Namin si host. Aba, Richard. Ayan si Papa P. Kuya Isagani. Well, hi. I miss you, Mima B-Boy. Well, si B-Boy nasa biyahe ata ngayon. Ingat siya saan kay B-Boy. Will look like YOLO. Yes. Will is look like YOLO plus Qual. Loy, salamat Loy sa pagtambay. Tumo, magiging 2 oras na ako. hindi mo kapaniwala yung basher na yun na marami akong viewers dito na talaga papatulan siya. Like, I look like Dieter. Anong Dieter? Ba't di mo dinugtungan? Dieter Ocampo? O Dieter dito? Miguel Shoutout Will, sabi ni Sir Jaime. Sir Jaime, pasensya na po kayo, Sir Jaime, sa pagmura ko kanina. Naano lang ako, sinaawa ko kay Grace kasi umiiyak siya nun. Nun live siya nun. Naawa ko kay Grace na umiiyak. Uminit ulo ko nun eh. Sabi ko, ayaw ko nang ginaganon si Grace. Kahit ganyan yan si Grace, ganyan talaga yan. Kahit si Sagani nun, minura-mura din siya sa nambasher. Wala kayong karapatan murahin nyo si Grace kasi hindi kayo nagpapalamon dyan. Si Mark look alike Impoy, sabi ni Boy Tirador. Yes! Kamukha ko yung kapatid ko yun si Impoy. Kulang, sabi ni Will. Kulang, Miguel siya. Dieter, mukhang mukhang ka talaga. Tiyanak, si Tiyanak, nakakatuwa to eh. Tiyanak, anong kamukha mo Tiyanak? Sinong kamukha mo Tiyanak? Na artista. Ako nga sasampalin daw. May anak pala ako. Hindi ko alam. Ako nga sasampalin daw na may anak pala ako na hindi ko alam. Okay lang yan, Mark. Dapat ipagtanggol yung ang sino mang binabas. Oh, si Raimi. Si Grace kasi, iyakin yan pag lalo pa may basher siya. Ayaw niya ng, gusto niya Grace sa live niya, yung mga ano lang, good vibes lang. Ang light-lightin mo si Grace, naku, hindi ka nararapat sa ano, sa mundo ng YT. Hindi ka naman gwapo, hindi ka naman mayaman. Sukdugan lang ka rin ng kahirapan. Ayaw, mahirap lang tayo, pero wag ka manglain. Ako, friendly, ako, palakaibigan ako lalo sa YT. Pag once na mababait ang ating mga ano. Padi ano na? Ano na rin? Ano na padi? Yung pinsan mo Grace, binabash, linalight-light sa live niya, padi. Kaya pumasok ngayon yung basher ni Grace. Minura-mura ko ngayon, namig ban. Hindi na nag-comment. Walang huli ka sa balita. Sabi ni Tiyanak. Pag pinakita ko ba ako, tapos nilait nila Mark, ipagtatanggol mo ba ako? Ano pinaglalaban mo pa din? Si Mary Grace nga si Grace kasi kagabi o kahapon pa din. Nilalait-light ang kanyang basher. Ngayon pumasok sa akin, pinagmumura ko. Nanahimik man. May galaw sa pa din. Mabi TV 2.0 boom, sabi ni Sir Jaime. Sino yun? Basher ni Mary Grace. Hindi ko alam kung sino yun. Padi Mark, ha ha ha. Sabi ni ko lang. Sir Jaime, may galaw shoutout, sabi ni Mabi. Live ka, Tiyanak, mamaya. Kantalit, sabi ni ko lang. Nakita ko na nga profile niya. Hindi naman gwapo. Yan ba yung sinabi mo? Yung sinabi ko sa'yo? Grace, yung sinend ko sa'yo na channel, yun ba yung lalaki na yon? Totoo ba siya talagang gumagawa?
Kulang MTV, sagot kita. Sabi ni Mabi. Insan, nag-YT din pala. Oh, siya yun. Ay, siya ba yun? Sige. Antayin natin mag-live siya. Ang gagamitin ko doon, main channel ko. Hindi yung ano ko, yung troll. Control. Doon ko siya mumurahin sa live niya. Walang mag-live ka. Show na lang ako para makaraos ka din. Visit ka to. Mas gwapo pa nga si Sagato. Aba, maputi lang siya eh. Sabi pa nga doon sa live niya, sa vlog niya, ayaw ko talaga sa mga babae, yung mga pangit. Linalait ko na, ayaw ko na talaga manlait, sabi niya ganun. Ayaw ko naman lait, gusto ko na maging mabait. Tado, mas gwapo pa si Sagato? Oo daw, sabi Papi. Wala na, tiyanak. Mini-post na ako, sabi ni Kulang. Opo. Ano bang pangalan ng tol? Ano, ito tol oh. Ito yung basher ni ano, ni Grace. May inano ko na ito. Si Lorgan, ano. Napakita ko sa inyo. Ito. Ito yung nalalait kay Grace na ba, ano, nagwa-vlog. Ito. Yan o. Yan yung tao na gumagawa ng fake account na pinaglalalait-lait si Grace. Yan o. Ano yung mukha niya. Yan ang pangalan niya. Chester De La Cruz. Yan. Guys, ganito yan guys. Guys, ganito yan guys. Ganito. Guys, ganito yan. Ganito yan guys. Ganito yan guys. Ano yung sa shout out? Ganito yan guys. Yan. Ganito guys. Guys. Ganito guys. Ganito yan guys. Ganito yan guys. May nasaw na kita mga babae. May nasaw na kita mga babae. May nasaw na kita mga babae guys. Guys. Yan yun yung Guys. ang pogi pala, mukhang pala. Kaya nga hindi naka-comment dito eh. Hindi niya matanggap yung murahin siya ng ano eh. Sabi niya balatan daw niya ako. Naku, kung ito lang naman yung magpapakita sa akin, basag mukha nito eh. Oo, pagpakita sa akin, tapos haramunin ako. Naku, talaga aabutan siya sa akin yan. Di ba siya mas gwapo sa akin? Huwag ko lang maging kamukha. Oo, Mabi. Totoo. Loy, shout out. Di ba? Yung tipong mapanglait ka, eh meron ka naman palang kunting something sa buhay mo. Yung kamukha ko siya. Kamukha mo ba? Tiyanak? Anak ko po. Ate Brenda. Tinatanong mo sa Ate Brenda. Diba, linait-lait si Grace. Pumasok dito Ate Brenda si ano, yung basher ni Grace. Hindi makapag-comment na maayos. Lumabas agad bigla. Pinanganak siya parang may maging basher. Ayaw daw niya ng mga babaeng pangit. Kaonesa, shout out. Kumusta Beshi? Kumusta Beshi? Tol Chris, salamat ah. Naku po, sabi ni Lloyd. Thank you Maria Pay. Iba-iba talaga ang talent ng mga tao. Siya pinanganak. Siyang maging basher. Oo, Tol Chris. Hi host, Miguel Osor, God bless, sabi ni Leona. Lloyd. Leonie, shout out. Tol Mabi, shout out na binig ko Tol Chris. Pin ko nga ito si Chris. Tol Mabi, kanina pa ako namamati. Kanina pa ba? Hindi mo narinig mo yung Brenda yung mura ko. Pinura ko yung gago na yun. Maulo ka? Pagpasok ka pa rito ay naka-live ako. Kahit anong sabihin ko rito ay magko-comment ka pa lang ako, marami na akong sinasabi. Oo. Ako pinanganak maging rider. Oo. Ako pinanganak ako maging vendor. Ikaw Mabi,
Tol Chris, Moto, Migalaw Sara, sabi ni Mabi TV. Migalaw po, Sir Jaime, sabi ni Ate Brenda. Sabi ni Sir Jaime. Manay Brenda, Migalaw Sara, sabi ni Mabi TV. Nakahanap ng katapat. Yes. Kaya lang naman niya si Grace eh. Kasi iyak si Grace. Lalo siyang nagiging masaya nun. Lalo siyang gagana magawa ng ng ninja para laitin si Grace. Sa akin, mukhang laitin niya ako. Ayan na. Kala ko ayan na. Iba na ang channel. Arturo. Manoy Mabi, Migalaw Sara. Si Grace lang kaya niya. Oo, si Grace niya lang kaya niya. Hindi naman niya kaya yung mga lalaki. Lalo pag si Mabi, nako. Baka maano siya ni Mabi. Matulsukan. Maganda yan, may basher, dagdag views. Oo nga eh. Magko-comment yan doon sa mga comment section, yung upload ko doon ka manood, tapos mag-bash ka doon, dali. Tapos gumawa, gamitin mo yung channel mo. Yeah. Padi, salamat Padi ha. Nakauwi ka na Padi? Galing Hong Kong. May 700 na pala akong benta. Hindi pa naubos yung paninda ko. Oy, Tiyanak, bilhin mo na nga ito yung paninda ko para makauwi na ko. Tiyanak, nasa na Tiyanak? Nawala na si Tiyanak ah. Tumae siguro. Okay. Lang. Ayan. Okay. Okay. Ganti na. Okay. Okay. Kaya na, kaya na. Okay. Nasaan na si Tiyanak? Nasaan ka na, Tiyanak? Natulog na si Tiyanak. Okay. Itapat kaya natin kay Boss Wangbo. Ayaw din ni Kuya Wangbo ng basher. Ayaw din ni Kuya Wangbo ng mag-basher siya. May basher nga si Kuya Wangbo, binabash siya ng binabash eh. Baka naman pwede 12 noon. Yan. Ano yan? Premier? Guys, yung binaba ni ni Mabi TV. Ano naman pwede. Tol Chris, wala kang biyahe ngayon. Wala kang pasok pala. Mary Grace, kantahan natin yung basher mo. Kantahan natin yung basher mo. Oh, kantahan mo Grace. Baka naman. Lumabas ka dito kung matapos. Hindi yun nalalabas. Kanina nahimik agad eh. Ilang comment nga lang siya eh. Tusok sa Kuya Mabi. Kay Grace yung pupunta yung kay Grace. Doon lang niyang kaya niya. Si Grace lang eh. Sabi niya nung ayaw ko doon. Papatulan pala ako. Baliw na nga ako. Mas baliw pala yun. Ay, iniisip niya. Baliw na nga ako. Tapos papatulan pa ako. Edi, mas baliw pala yun. Salamat po. Guys, patusok daw kay kay Mabi TV. Premier mo ba yung Mabi? Or like, ano oras na ba? Alas 12 na pala. 6 viewers, thank you.
Ini? Premier ko po. Ay, premier mo ba? Tol Chris, baba mo na kita Tol Chris. Ano ko lang to. Mali. Premier pala to. Nag-uwi ka na ba, Mabi? Nasa biyahe ka na? Magbibiyahe ka na ngayon? Ma'am Leonie, salamat. Loy, hello. Sabi ni Ate Brenda. Oras na ako. Si Raimi, maraming salamat si Raimi. Pasensya na po talaga si Raimi. Hi, Miss Brenda Miguel, shout out, sabi niya, Loy. May pumasok nga rin ako sa akin nung nakarang gabi. Nag-live ako, nandun si Ma'am Ilang. Binash din ako. Minura din ako. Murahin ko nga. Sabi ni Ma'am Ilang, uy Mark, hayaan mo yung basher mo. Ingit lang sa'yo yan. Sabi ko, Ma'am Ilang, hayaan mo lang. Nagsabihan ako ni Ma'am Ilang. Huwag mong patulan, hayaan mo siya. Pumasok yung Tony ba sa isang live now? Kaninong live? Kaninong live ano? Kaninong live? Tony ba? Galawang ano lang, Love Heart. Kay Love Heart? Oh, di ba? Babae lang ang kaya niyang puntahan. Oh. Puntahan natin. Di ba? Sa babae lang siya magaling. Anong pangalan niya? Love Heart? Di ko ma-search ah. Yeah, good. Pati si Mary Grace ginamit niya. Oo, pati na si Mary Grace. Sarap pagurin yung basher na yan. Hayaan mo na mag-bash, huwag kang basing hanggang magsawa. Kaya mo umalis sa akin, natakot. Hindi siya nag-ano rito kasi wala, di ko makita. Ano bang pangalan? Miss Brenda. Di ko makita yung Love Heart. Anong pangalan nung nag-live? Love Heart, di ko makita. Salamat sa tumusok kay Mabi TV. Mary Corong. Ano to, basher? O good viewers. Pero hindi to basher kasi naka-heart. Ano ang pangalan niyo, Tony ba? Hindi ko maano eh. Hindi ako basher. Sorry. Love Heart. Pag Love Heart search ko, hindi ko maano. Hindi puro malalaki ang Love Heart. Wala na ba official yon? Hindi ko makita. Parang na-subscribe ko na yan si Love Heart.
Sorry. Mary. Nabashare kami siya dito, napasok na gumagamit ang ibang account. Like down, Mabi. Ito makita. Love her. Roblox. Love heart Roblox lang dito. Salamat sa 9 viewers na nandyan sa 40 thumbs up. Ito. Kita ko na. Nag-out na siya. Ito ba yun? 527 subscriber eh. Wala na, nag-end na siya. 3 hours ago na eh. Ay, padi, salamat padi. Uy, Perse! Naka-purple na masama. 4 minutes kay Mabi TV. Premier. Tony ba, maraming salamat Tony. Oo nga, end na nga siya eh. Like down. Hi, Ate Emalyn. Salamat. Tusok sa mata ni Mabi. Aray ko. Tita Mami, sakit nun. Tita Mami, anak Grace. Musta? Tita Mami, pumasok dito yung basher ni Grace. Pinagmumura-mura ko. Ayan, umalis ah. Live heart, love heart. Oh, nakita ko na Tony ba? Nakita ko na yung channel niya. 527 subscriber. Hi po Tita Mami. Visit na yon, di ko naabutan. Hindi ko naman hinide ni Mabs Tabjakero. Ngayon sabi ko kay Mabs, i-unhide mo, ibalik mo. Binalik niya. Ngayon pinagmumura ko dito sa live ko. Hindi na nag-comment ah. Sinabihan pa naman ako, ubod ako ng ano, magtatalong daw lang ako, ubod daw ako ng pangit at balatan daw ako. Sabi ko, gago ko pala eh. Gumagamit ka lang naman ng fake account. Yung main channel mo gamitin mo. Sabi ko, tantado ka. Sabi ko pa ng bisita. Ang viewers ko pa naman kanina 15. May mga bagong bisita. Nagsilayas man. Sabi ni Boy Marangot, ang pangit pala ugali na ni Mark. At si, yung nandito si Boy Marangot siya si idol ng Pinas. Kapal ng mukha niya, duwag siya. Nagtatago sa ibang pangalan. Oo nga, Tita Mami. Napakaduwag niya.
Tita Mami, may galaw Sara, sabi ni Sir Jaime. Sir Jaime, nasa probinsya ka pa rin ba? Umuwilis na ata ang biboy eh. Hindi pa nagpaparamdam. Mukhang bumiyahin eh. Tawagan mo. Thanks, Mabito TV. Boom. Kaya na sangkay, alas 12 na. Oo nga eh. Eh maya kakain na rin ako. Hinihintay ko lang premiere ni si Mabi. Oy, live na premiere na si Mabi. Punta muna ako sa premiere ko pa di sa laptop. Sugod muna tayo guys sa premiere ng Mabi TV. Kagayin na rin ako muna. Salamat sa inyong lahat. Sugod tayo kay Mabi. Timbong, pasuyo po, pasugod. Tolmark, napanood ko yung live mo na may Tolmark, napanood ko yun. Yung live mo na may nangihinayang kay May. Apakapugi, sayang daw. Arek. Aba. Sabi ba? Tita Mami, hello, shout out, sabi ni Kabus. Guys, pasugod muna ako kay Mabi, naka-live, naka-premiere siya. Yung naka-pin po, pasuyo. Sugod muna tayo kay Mabi, nandito na ako. Yung naka-pin, pasuyo. Sa kay Kabus, pasuyo nga ako. Sa Raimi, kay Mabi TV, sa premiere. Love EDR, salamat tol. Salamat na marami. Mag-end na ako. Salamat kay Abraham. Premiere na si Mabi, o nga. Denmark, thank you po, Sir Raimi. Nasa na, nag-premiere ng Mabi TV. Oo nga, tangali na. Para sumama si Boy next time. So kung namin may siya Talavera. Parang hindi mo pa alam kung Basta na yung kinapatid. sinama lang Iwan ko lang po doon kung mayroon pa po. Ma'am Criselda, hello. Hi, Sir Jaime. kapag tayo nagkakaybay, ayan, mula Pandi, Bulacan, hanggang Talavera ng Baisian. And so marami tayong dadaan dyan guys na hindi na natin sa video. Ha? Tayong dadaan ng Dishpan, dito, at Tilapia. So, para sa madaling salita, ito na. Pag-ipisa natin yung video at agad ganda na tayo sa kalagitnaan ng Bulacan papuntang Nueva Ecija.
So yun guys, yung truck na yan. So nag-draw ko lang nila. Parang hinahampak ng driver. Kaya dyan? Saan? 30 boss? Ay, taang. Isa? Piraso. Dito, ang isang piraso. Oo. Pwede 28 na lang. Ha? 28? Kulang to. Kasi siya na pre ah. Okay lang. No problem. Kulang talaga yan. Salamat. Subscribers sa ating YouTube channel. Paano po niya naman sa ating Facebook account. Yan, nakabuhan. Lahat sila. Saan yun? Nasa Arawan? Ano ba mga tao? Bye na guys. Sa 3 viewers ko, baba ko na to. Nandun ako kay Mami sa premiere. Thank you so much po. Kanak, salamat sa blessing. At sa lahat ng Team Boom. Sa Raimi, salamat. Kay Alex, salamat po sa inyo lahat. Yung project, at si Brenda. Bye-bye. Ako ang iyong lingkod. Ako ang iyong host, Mark Yowaray TV. Isang Bindor. Ang pangarap sa buhay. I love you po. Kal Chris, salamat. Love you dear. Thank you. Bye guys. Sa Mami.